Hello guys! So magandang araw po sa ating lahat. Ganon din po sa ating mga kapwa reactors ng Mardi. Mabuhay po kayo ang Mardi Nation. Maraming salamat sa walang sawang pag-support niyo po sa ating idol Mariano Ancili guys. At pasalamatan ko rin po ating mga ka-idols dyan na patuloy pa rin sumusuporta sa channel natin. Guys, hindi pa rin makamove on. Hindi pa rin talaga sila makamove on sa pag-iisip ng negatibo sa ating idol Mariano Ancili. Hindi niyo po ba alam na ang storya po, ang love story po ng Mardi po ay nandyan na po sa Jamie 7 po. Nakaka-proud po. Pag-usapan mo natin ito. Hello guys, so mamaya guys, 4:35 po PM. Mamaya guys, panoorin po natin kayo ang love story po ng Mardi. At kayong mga basher dyan, sige lang. Patuloy lang po kayo. Dahil hindi talaga kayo makamove on po na ang Mardi na po ay marami ng blessing na dumating sa kanila. Ang dami na pong mga biyaya na dumating sa buhay ng Mardi ngayon. Kahit po nandiyan kayo mga basher at hindi pa rin kayo tumitigil at hindi kayo makamove on. Simula pa lang nila hanggang ngayon, talagang binabas na binabas mga batang yan. Pero ang ginagawa po ng dalawang batang ito ay hindi po sila nagpapatinag. Hindi nyo matitibag ang mga batang ito. Dahil marami kaming nagmamahal sa kanila. At hindi nyo sila kayang banggain. Dahil po wala ko silang ginagawang masama sa inyo. Kanina, napanood ko po yung premiere ni Ballpoint Man. Si Otto Ballpoint Man. Ang dami pong mga negatibo. Ang dami pong mga negatibong nagsasalita at nang babas po sa ating Mardi. Ito lang sasabihin ko sa inyo. Congratulations! Mga basher ng Mardi, congratulations! Pero hindi nyo sila mapapahinto sa paggawa ng mabuti ang Mardi. Dahil alam nila na ang ginagawa nila ay ikakasaya namin, mga nagmamahal po sa Mardi. Bakit kaya hindi kayo makamove on? At bakit kaya hindi nyo matanggap na ang Mardi ay binibless na ng Panginoon? Dapat nga suportahan nyo na po sila eh. At dapat nga matuwa na kayo sa kanila. Alam niyo bakit? Kasi nga ipinakita na ni Mariano, ipinakita na ni Cindy kung gaano katibay at gaano katatag yung pagmamahala nila. Abay, isipin nyo na guys, oh. GMA 7 yan. Napakalaking company yan. Kinuha po ang kanilang love story para po ma-inspire po ang mga kabataan na mga katulad nila. Sasabihin nyo, scripted yan. Inuutok-utok lang kayo yan. Sige, salita kayo ng mga ganun. Pero hindi po nagpapa-apekto po ang Mardi. Kasi nandito rin kami na sumusuporta sa kanila at nagmamahal sa kanila. Sinusuportahan namin sila sa pamagitan ng panalangin. More prayer po kami. Diyan po ang ginagawa namin para magiging matatag ang mga puso nila. Oo, nakikita natin sila o mag-aaway, minsan katampuan, kasama po yan sa pagmamahalan. Kaya guys, huwag kayong mawalan ng pag-asa at huwag kayong bumitaw. Maging busy man tayo, marami man tayong gagawin. Nandyan lang po tayo para sa kanilang dalawa. Ako, minsan sinasabihan ako ng ganito, ganyan. Pero wala, hindi ko sila pinapatulan. Kasi alam ko yung ginagawa ko. Alam ko kung saan po ako. Alam ko kung sino yung sinusuportahan ko. Alam ko kung sino yung mga taong minahal ko. At alam ko kung sino yung mga taong pinagtanggol ko. Ganun lang po ako. Hindi po kailangan mangaway at hindi po kailangan na manghahamon ng kung ano man. Ang kailangan ko po
ay suporta nyo, advices nyo, concern nyo, pagmamahal nyo. Yun ang kailangan ko na ibigay nyo sa bata. Hindi yung pambabash nyo. Hindi yung nagsasalita kayo kung ano-ano pa. Kaya sa mga basher dyan, bago-baguhin nyo na yung ugali nyo. Kasi the more nyong binabash yung tao, the more nyong sinisiraan yung tao, the more na binibless sila ng Panginoon. More blessing ang dumating sa kanila. Kaya ano kung masabi ko sa inyo? Kung ano yung ginagawa mo, yun din ang aanin. Tandaan nyo yan. Kaya marami po kami mga reactors na nagmamahal at lumalaban at sumusuporta sa kanila. Sa dalawang batang yan. Kasi natutuwa kami. Marami silang taong pinasaya. Kaya marami nagmamahal sa kanila. Kaya mamaya guys, 4:30 PM po, panuurin po natin ang love story po ng Idol Mariano at Cindy. Maraming kikiligin. At syempre po, hindi rin mawala ang babas dyan. Sige lang. Patuloy lang po kayo. Kasi hindi naman kayo i-bless ng Panginoon kung ganyan ang ginagawa niyo. Tandaan niyo po yan. Hindi po kayo pagpapalain ng Panginoon pagka ganyan po ang ginagawa niyo sa kapwa niyo. Kasi ang tinitingnan ng Panginoon yung puso yung ginagawa mo sa kapwa mo. Kung ang ginagawa mo paninira, katulad po ng mga sikat na mga pangalan dito sa YouTube ngayon na naninira, habang buhay ka na lang bang ganyan? Habang buhay ka na lang bang paninira ang ginagawa mo sa iyong kapwa? Stop na! Stop na! Ako na nagsasabi sa inyo. Tumigil na kayo. Tumigil na po kayo sa paggawa ng ganyan. Paninira sa kapwa. Kasi wala pong kabuluhan yan. Walang mabuting kinahinatnan dyan. Tandaan nyo yan. Ako na po napapayo sa inyo. Mapabata man kayo, mapapatanda kayo sa akin, sasabihin ko sa inyo, gumawa tayo ng mabuti sa kapwa natin. Itong channel na ito guys, hindi po ito para pambabash ako at hindi po ito para titirahin ko kayo salita. Itong channel na ito guys, ito ay punong-puno po ng pagpapayo. Punong-puno po ng concern po sa kapwa. Itong channel na ito. Kaya yung mga kabrother natin dyan, mga kasister natin dyan, naninira, abay, magbago na. Magbago na kayo. Magkakaibigan po, dapat lahat. Nagmamahalan po, dapat lahat. Suportahan po natin ang Mardi. Katulad ng storya nila ngayon, love story nila. Suportahan natin. Para maging masaya naman yung mga bata. Hindi yung barat-baratan nyo na kung ano ang pumang sinasabi nyo. Wala tayong makukuha niyan. Dapat ganun. Ito ang gamitin natin. Hindi yung bibig. Kasi kung nag-isip kayo, maganda ang ilalabas nyo sa bibig nyo. Diba? Kung masama ang iniisip nyo, masama ang ilalabas sa bunganga mo. Ganun po ang mindset ko. Gamitin mo ito, utak mo, sa magandang paraan. Isipin mo mabuti na, bakit ko naman binabasa ang mga batang ito ang dami natutuwa, ang dami nagmamahal. Di ba? Dapat kasi gamitin yung utak mo. Sabi pa nga ni Golpoy ng kanina, mas matanda ka sa akin, pero yung isip mo, yung ginagawa mo, hindi ka aya-aya sa kapwa. Tama naman yung ginagawa ng sinasabi ng isa kong kaibigan. Kaya yung mga binabanggit niya kanina, yung mga pangalan, tumigil na mo kayo bro. Tumigil na kayo mga brother dyan. Brother ng tao ko sa inyo. Pinapayuhan ko lang kayo. Para makatulog naman kayo ng maayos. Ang hirap matulog ng ganyan. Gigisingin ka ng konsensya mo na ikaw ay nagsasalita ng hindi maganda, na ganito si Mariano, ganito si Idol Cindy, ganito, ganyan. Hindi ka makatulog na maayos dyan. Maraming mabati ko sa'yo. Tingnan mo yung dalawa.
sinisiraan, o at sarap ng tulog. Bakit? Kasi wala silang ginagawang masama. Ganun na po. Ganun kasimple lang po. Kaya payo ko sa inyong lahat, mga basher dyan, mga negatibo nag-iisip dyan sa Mardy. Magbago na kayo. Baguhin nyo na yung ugali nyo. Kasi ang Mardy po, marami ng blessing na dumating sa kanila. Hindi nyo ba napapansin? Ang dami ng blessing na dumating sa kanila. Kahit sa mga simpleng bagay na dumating sa kanila. Kasi nga, binibless na sila dahil sa kabutihang ginawa nila. Sa pagpapasaya nila sa mga tao. Binibless na sila sa Panginoon. Maraming taong gagamitin ng Panginoon upang tulungan at i-bless po ang mga batang ito. Kaya guys, mamaya, panoorin po natin ang ating idol Mariana Cindy po sa kanilang love story. Hanggang dito na lang po muna ang ating mensahe, mga concern po sa mga taong nag-iisip ng negatibo. God bless you and more power. Bye for now.